Makikita sa likod ng challenger na tila suportado ito ng malalaking pangalan sa Thailand na parang siya yung champion sa labang ito. Kitang-kita din dito yung lantarang panggugulang ng Thai fighter na kahit nakayakap na ay sumusuntok pa din sa tagiliran ni Pacquiao. Makikita talaga mga tol na parang benta talaga itong laban na ito at walang ginagawang way si Pacquiao para manalo sa laban dahil patakbo-takbo na lang si Pacquiao dito at hindi na sumusuntok ng malalakas. Nakita pa nga sa slow-mo na kung lalakasan ni Pacquiao yung left straight niya ay talagang may paglalagyan itong Thai fighter, kaso hininaan lang ni Pacquiao. นะครับเดิมทีก็รุ่นไลท์ไฟล์เวท108อยู่อันดับ2ข้ามรุ่นขึ้นชิงวันนี้นะครับอยู่อันดับ10ในรุ่นไฟล์เวท May napapansin ba kayo mga tol? Ang lamya ni Pacquiao at hindi sumusuntok. Parang scripted tong laban niya mga idol at halatang pinatalo niya. เยอะครับเรามาดูว่าแชมป์โลกรุ่นไฟล์เวทคนแรกของไทยก็คือไฟล์เวทคนแรกของไทยก็คือโผลกิ่งเพชรนะครับ Teorya ko lang naman to mga tol kasi kung papanoorin nating mabuti itong laban, mapapaisip ka talaga kung bakit naging ganito galawan ni Pacquiao. เม็ดเงินจิ้มขวายาวได้2หมัดครับถือว่าเป็น Sa bansang Thailand to mga tol ito yung laban ni Pacquiao na mapapaisip ka talaga kung siya ba talaga yung nasa ibabaw ng lona. สิงห์สุราษฎร์นะครับชื่อเล่นว่าเตี้ยเกินปี 408 ครั้งนะครับ414 ครั้งรวมแล้วชกมาทั้งหมดเม็ดเงิน ครับแต่ว่าสูงนั้นสูงกว่าเยอะครับ ครับเรามาดูว่าแชมป์โลกรุ่นไฟล์เวทคนแรกของไทยก็คือโผลกิ่งเพชรนะครับชิงได้ในวันที่ 16 เมษายน Biruin nyo 26 wins, isang talo lamang at 17 KO na dito si Pacquiao. Kumbaga batak na at nagkampiyon na din mga tol. Ito din yung pangatlong depensa niya ng kanyang WBC flyweight title na naagaw niya sa isang Thai fighter din na si Chatsai Sasakul na may record na 31 wins at isang talo lamang. 照準が合いかけてますね。タイミングはね。ロックオンできたのか右から今度ボディボディブローを打ちました今度左ストレートダウン前のめりスウェーバックできなかったですからね。ロープがあったんで。ノックアウトなのかカウントアウトか立てませんいや安定チャンピオンチャッチャイサーサ君を、Ito yung unang dayo ni Pacquiao sa bansang Thailand mga tol. Dito mga tol kung mapapansin nyo, iba ang galaw ni Pacquiao dito. Pinagmukhang mahina lang ni Pacquiao ang veteranong Thai fighter. Makikita dito mga tol yung pagiging aggressiveness at gigil ni Pacquiao sa laban para makuha lang yung titulo. Makikita dito yung mga right hook niya. Tapos yung mga signature move niya dati na 1-2 power combination na nagpatumba sa maraming kalaban niya. Kaya madali niya lang nakuha ang kanyang kauna-unahang titulo mga tol na WBC flyweight title sa veteranong Thai fighter na tinuturing nilang bayani. 5度目の防衛戦若武者を迎えて、冷静に試合を運ぼうとしてるんですが勢いがだんだん出てまいりましたね。照準が合いかけてますね。タイミングはね。ロックオンできたのか右から今度ボディブローを打ちました今度左ストレートダウン At dito sa laban niya mga tol, bumalik si Pacquiao sa bansang Thailand para depensa ng kanyang WBC flyweight title. Biruin niyo mga tol si Pacquiao ang kampiyon dito pero siya yung dumayo. Na alam naman natin kadalasan puro dito sa bansang Pilipinas ginaganap ang laban niya noon, lalo kung siya ang may hawak ng titulo. Mapapaisip ka talaga mga tol, may hindi talaga magandang nangyayari dito. Kaya hindi na inayos ni Pacquiao ang kanyang timbang. Nag-overweight siya dito mga tol kaya naging vacant ang kanyang WBC flyweight title. Siguro nga kung uso ang social media baka nabash na din si Pacquiao dito gaya ni Casimero ngayon. Pagdating nga sa laban, tila naging isang sparring session ang ginawa ni Pacquiao sa kanyang kalaban na tila hindi sumusuntok. At kahit nga may pagkakataon na hindi nilalakasan ni Pacquiao ang kanyang suntok mga tol. Panoorin natin mga idol para makita nyo ang sinasabi ko. 408 ครั้งนะครับ414 ครั้งรวมแล้วชกมาทั้งหมดเม็ดเงิน สูงกว่าเยอะครับ เรามาดูว่าแชมป์โลกรุ่นไฟล์เวทคนแรกของไทยก็คือไฟล์เวทคนแรกของไทยก็คือโผลกิ่งเพชรนะครับ Makikita sa likod ng challenger na tila suportado ito ng malalaking pangalan sa Thailand na parang siya yung champion sa labang ito. At di gaya sa unang laban ni Pacquiao sa kababae ng kalaban niya na si Sakul ay mas marami ang suportar nitong bagong challenger na ito at halos punong-puno ang buong stadium. Makikita nyo ang pagkakaiba mga tol sa larawang ito na halos puno ng malalaking pangalan na suportado ang Thai fighter. Samantalang si Pacquiao ay halos iilan lamang silang Pinoy na nasa ibabaw ng lona. I
งิน ท่านผู้ชมโปรดทราบสำหรับการชกของมวยคู่นี้ปรากฏว่า Sa round 1 pa lang mga tol, makikita natin na wala yung pagiging aggressiveness ni Pacquiao dahil panay atras agad ang ginagawa ni Pacquiao dito. Kung mapapansin nyo din mga tol, hindi sumusuntok ng mga solido si Pacquiao dito. Sa liit nga ng Thai fighter na to, kayang-kaya nang mamain ni Pacquiao to sa unang round pa lang. Pero mapapaisip ka na lang talaga kasi walang ginagawang hakbang si Pacquiao para bumuo ng mga kombinasyon. Jab-jab lang siya dito mga tol, sabay atras, pero dapat usually straight na ang kasunod mga idol. ทีก็รุ่นไลท์ไฟเวท108อยู่อันดับ2ข้ามรุ่นขึ้นชิงวันนี้นะครับอยู่อันดับ10ในรุ่นไฟเวทชื่อจริงว่าบุญสายสิงห์สุราษฎร์นะครับชื่อเล่นว่าเตี้ยเกิด12มิถุนายน2521อายุตอนนี้21 ปีนะครับสูง160ช่วงแขน27เซนที่บ้านเหล่าขามตำบลสีแก้วอำเภอเมือง101พ่อชื่อสมแม่ชื่อนางทองใบนะครับชกมวยไทยชื่อว่าเม็ดเงินนะครับในปี408 ครั้งนะครับ414 ครั้งรวมแล้วชกมาทั้งหมดเม็ดเงิน Pansinin nyo to mga tol, nagpakawala si Pacquiao ng cute na jab at cute na straight. สูงนั้นสูงกว่าเยอะครับ เรามาดูว่าแชมป์โลกรุ่นไฟเวทคนแรกของไทยก็คือโผลกิ่งเพชรนะครับ Pansin nyo mga tol, di ba? ชิงได้ในวันที่ 16 เมษายน 2500 After nito, tinamaan si Pacquiao ng malakas na suntok galing sa kalaban na usually alam naman natin na gaganti si Pacquiao kapag natatamaan nito. Pero walang ginawa si Pacquiao. Panay jab lang si Pacquiao dito sabay atras mga tol. คิดว่าแฟนมวยเก่าๆคงจะพอจำชื่อนี้ได้ เราชมมวยครับคู่สำคัญครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการต่อยกันนอกรอบครับ Nakita pa nga sa slow mo na kung lalakasan ni Pacquiao yung left straight niya ay talagang may paglalagyan itong Thai fighter. Kaso hininaan lang ni Pacquiao. Round 2, talagang nagpapasuntok lang si Pacquiao at umaatras lang ito mga tol. Hindi gumaganti kahit na nasusuntok ng malakas. พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคความหวังมาการคุณวิทยวัฒน์วิภาคุณคุณอนันต์ฉายแสงการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยบริษัทวิจิตรพันธ์ก่อสร้างบริษัท Dito naman pwede niya pakawalan yung left straight niya or hook pero hindi ginawa ni Pacquiao. นมนะครับนม CP เมจินะครับในเครือจะเป็นประธาน Makikita dito na pinipitik-pitik lang talaga ni Pacquiao yung challenger at sabay umaatras ito. At dito nagpapasuntok lang talaga si Pacquiao. Puro jab lang at hindi mo makikitaan ng malalakas na suntok. Di ba mga tol? Ang kulit lang, matatawa ka na lang talaga. Kita nyo di ba? Puro jab lang. เม็ดเงินนั้นได้เปรียบสูงก็สูงกว่าด้วยครับแต่ว่าเขาเสียเปรียบเมื่อวานคือน้ำหนักเกินแล้วลดค่อนข้างเยอะแล้วลดไม่ลงครับแต่ว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นอาจฟื้นได้นะครับ ของเราในช่างครั้งเดียวนะครับผ่านเลยทีเดียว112 ปอนด์ของเขานี่ครั้งที่5นะครับถึง6 โมง 5 นาทีปรากฏว่ายังเกินอีก8 ขีดเกือบ1 ปอนด์นะครับ แสดงว่า Dito ay nakatama si Pacquiao na usually susunod-sunod rin na dapat ni Pacquiao yung suntok. Kaso ang nangyari ay umatras ito at nagpasuntok sa kalaban na tila nagkamali si Pacquiao ng desisyon. สร้างรูปร่างนี่ไงเขาก็ใหญ่กับทั้งเราแน่นอนนะครับ ดูเหมือนว่ายกที่ 2 นั้นมินิแพ็กเกียวนั้นเตรียมแผนรวดเร็วฉับพลันมาใช้ก็เรียกว่าสังเกตว่าเขาเก่งหมัดซ้ายแน่นเหลือเกินนะครับเอาละครับไม่เงินไม่หวั่นเลยครับ ของเราต้องชกแผนนี้นะครับเดินติดตลอดต้องชกไป Kitang-kita din dito yung lantarang panggugulang ng Thai fighter na kahit nakayakap na ay sumusuntok pa din sa tagiliran ni Pacquiao. ลำตัวให้เยอะเปลี่ยนอีกเดินอีกเล่นลำตัวก่อนนะครับเพราะว่าลดน้ำหนักหมัดโกรกเยอะนะครับ Makikita talaga mga tol na parang benta talaga itong laban na ito at walang ginagawang way si Pacquiao para manalo sa laban dahil patakbo-takbo na lang si Pacquiao dito at hindi na sumusuntok ng malalakas. นักมวยที่ลดน้ำหนักเยอะนั้นจะต้องนวดที่ลำตัวให้อ่อนลงมาก่อน ต้องเล่นลำตัวก่อนนะครับด้วยเชิงประสบการณ์แล้วต้องยอมรับเขาสมัครเล่นมาแล้วนะครับถึง 64 ครั้งเดินอีกเม็ดเงินเล่นลำตัว At dito nga sa round 3, hindi na nga nakapagpigil itong si Pacquiao kaya nagpa-KO na lang para matapos na ang laban. Makikita dito na tila nakikipagpatintero na lang si Pacquiao. At nang matumba nga itong si Pacquiao, tila pinatapos talaga nito ang bilang na halos wala nang balak ipagpatuloy ang laban. Hindi na din ito nagawang magreklamo sa referee na kaya niya pang lumaban at dumiretso na lang sa corner nito. เหลือ
ส่งหมัดซ้ายทำให้แพ็กเกียวนั้นทำให้ชัดชัยนั้นอยู่ไปเลยครับ มาชมบนเวทีนะครับมาตอนนี้ทีมหนีกูแล้วนะครับถ่ายทอดไปฟิลิปปินส์ด้วยขวาอีกเป็นย่ำใจเลยโอ้ยหมัดนี้ลงแล้วนะครับลงแล้วนะครับงอพี่ก้องไปแล้วหมัดนี้โอ้โหงอเป็นกอไปแล้วนะครับงอพี่ก้องยก3กรรมการทำให้สกอร์นับเลยนะครับนับแล้วไม่ลุกไม่ลุกเลยนะครับโยนับถึง10ในยกที่3เลยทีเดียว โอ้โหรวดเร็วจริงๆครับ Makikita talaga mga idol ang teorya ko nito na tingin ko benta talaga itong laban na ito. Dahil makikita naman sa record ni Pacquiao na halos sunod-sunod na KO po ang nakalaban niya. Pagdating naman dito ay nagpa-KO lang siya mga idol. Ito naman ay aking teorya lamang mga idol. Ano sa palagay niyo mga tol? Tama ba ang aking teorya na pinatalo lang ni Pacquiao itong laban na ito at ito ay isang scripted lamang dahil may malaking sindikato na nag-aabang sa kanya? Comment down below your opinion at pag-uusapan natin yan. นั่นเป็นนวมสีทองครับสีทองนำโชคจากบริษัททวินสเปเชียลครับแล้วก็นี่ครับขวาลำตัวครับที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายครับจุกเหลือเกินครับสำหรับแมนนี่แพ็กเกียว